kailangan po na magpalab at saka x-ray. So, nag-undergo po ako ng gano'n. At praise God, at naging negative naman po ang result. So, ang ginawa ko po ay sabi ng partner dito, gumamit ka na ng hemohim at saka vitamin C. So, ang ginawa ko po yun, praise God, at hindi po natuloy na naging lumala po ang aking ugat. Hanggang ngayon na nag-active po ako ng atomy, praise God, at nawala po. Hindi na po ako inuubo. At yung pangatlo po na gumamit po ng hemohim at saka sopalmito ay yung kapatid ko. Dahil po siya ay 2 buwan po sa ospital. Nung umuwi po siya, kasi dahil kung bakit nagka-hospital na meron po siyang malignant prostate cancer stage 4. So, pinauwi po nila na sabi nila na magpa-opera po siya, pero hindi ayaw niya. So, pinalabas ng doktor, sabi niya, anong gagawin mo? Kung ayaw mo, di mag-discharge ka, marod ka, sabi nila. So, na-discharge po siya. So, ang ginawa ko po, dahil I believe in the product, I believe in the atomy. So, ang sabi ko, kaya-kaya ng hemohim at saka yung saupal nito. So, ang ginawa ko, yun po ang sunod-sunod po na binigay ko ng kapatid ko kasi hindi ko makabangon sa bahay. At hindi niya kaya na maligo. So, within 2 weeks po siya na ganun po morning and evening ko binibigay po yung hemohim. Talagang malaking pasalamat ko sa Panginoon dahil that time talagang nagipit ako, pero talagang the Lord bless our products para maging magamot po yung kapatid ko. Yun po ang talagang palagi kong sinasabi sa mga hindi pa nakakaalam ng product natin. Sabi ko, sabi ng partners natin at saka ako at sabi natin na quality product. So, we are here, I'm here na sinasabi ko sa inyo lahat na talagang product natin ay quality at saka affordable. So, praise God, at yung kapatid ko, pinauwi ko sa probinsya na mag-isa. At hindi po, sabi niya, ano na daw na nagtatrabaho. Kaya, yun ang malaking pasalamat. Praise God, and thank you, Lord, to God the glory.